Samantala, Idol, pinaiigting naman po ng mga otoridad ang pagpapaalala sa mga miyembro naman ng Tricycle Operators and Drivers Association sa San Carlos City hinggil sa mahigpit na pagsunod sa mga batas trapiko. Naglibot at nakipagdialogo ang ahanay ng pulisya sa mga tricycle drivers sa Barangay Rojas upang muling ipaalala ang tamang pagsunod sa trapiko at regulasyon sa kanilang pagpaparada. Layunin ng hakbang na ito na mapalakas ang koordinasyon sa pagitan ng mga otoridad at ang mga pampublikong sasakyan para sa kaligtasan ng mga pasahero at mas maayos na daloy ng trapiko sa kakalsadahan sa nasabing lungsod. Kasabay nito, nagpapatuloy rin sa San Carlos City ang mga checkpoint operation bilang bahagi ng pagpapatupad ng batas trapiko. IFM News. IFM News. IFM News.